Hi guys! So for today's video, yung gagawin natin is titikpan natin itong pomegranate fruit. I'm not sure, parang season siya ngayon kasi ang dami kong nakikita along the streets. Wait. Oh my gosh! Look at that! Oh my gosh! Parang suha yung pag-form nung kanyang parang butil or yung laman niya. Okay. Nakakain ba yung buto nito? Merong lasa na something na hindi ko ma-explain. Natatanggal siya sa mga kanya, oh. This one. Okay. Ganun pala dapat. Mas ma-appreciate mo pag madami kaysa sa isa-isa. Ayan. Ayan, nilunok ko na pati buto. Ayan, ganyan siya. And then, juicy din siya. Kahit mo, mga lakan.